once again welcome to our daily bible verse ministry and good morning to all of you and today's bible verse is taken from the book of isaiah chapter 14 and it is the word of the lord how art thou fallen from heaven o lucifer son of the morning how art thou cut down to the ground with this weakened nation for thou hast said in your heart i will ascend into heaven i will exalt my throne above the stars of god I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the most high. Yet you shall be brought down to hell, to the sides of the feet. And in Tagalog, Anot nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga? Anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa at sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit. Aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan sa mga kaduluduluang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaita kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gayon may mabababa ka sa siol sa mga kaduluduluang bahagi ng hukay. Mga kapatid, ang ating binasa po sa araw na ito po ay patungkol po kay Lucifer na siyang Diablo, siyang ama ng kasinungalingan at ama ng lahat ng kasamaan. Dito po ipinakita ang pagmataas ni Lucifer na siyang, siyang hari ng kadiliman, siyang hari ng buong buo ng kasamaan sa mundong ito. Kaya mga kapatid, kung tayo po ay nagmamataas, tayo po ay nagmamatigas na as if tayo na nagmamayari ng buong sanlibutan na ito nagiging katulad na tayo ng Diablo at tandaan mo ibabagsak ka ng Diyos doon sa impyerno kaya po mga kapatid dito sa ating pong alalahanin sa buhay natin na hindi po dapat tayo magmataas wag po tayong mananakit ng ating kapwa lalong lalo na po mga kapatid kundi tingnan po ninyo ang Diablo po ay ipinalayas mula sa langit dahil po sa kanyang pagmamataas kanyang kasakiman. Ngunit sa mundong ito, may mga tao rin po na nagpapalayat naman ng mga mabubuting tao, nagpapalayat ng mga mababait na kapatid. At dito po, siya po ang nagiging hari sa mundong ito at siya po ang satanas. Kaya po, sa buhay natin mga kapatid, dapat nating alalahanin ang salitang ito na darating ang panahon, sige lang po magmataas tayo, sige lang po manakit tayo, sige lang po mga mangapi ka ng kapatid mo na, yung kapwa ibabagsak ka ng Diyos doon sa si impyerno kaya po isipin po natin ang salitang ito let us always think the word of the Lord here in Isaiah chapter 14 the pride of Lucifer that sometimes we become Lucifer or sometimes we are now Lucifer because of our pride we don't think that God is most the, the most high that God is higher than us that sometimes we make ourselves God. No, that should not be. You are not God. Tandaan natin mga kapatid, ang lahat ng ginagawa mo sa iyong kapwa o lalong lalong sa iyong mga kapatiran, ito ay merong karampatang parusa. Tandaan mo katulad ni Lucifer na nagahari sa mundong ito, babagsak siya sa walang hanggang parusahan sa impyerno. At ganoon din sa ating mga, mga, mga kapatid o mga kaibigan not as if ikaw nagahari sa mundong ito. Nagahari ka. Tandaan mo, ibabagsak ka din ng Diyos sa impyerno. Kaya po, wag nating hayaan po maging katulad tayo ni Lucifer. Alisin po natin ang pagmamataas. Pagmamataas na magbabagsak sa atin sa impyerno, mga kapatid. Iwasan po natin ito. Alisin sa buhay natin ito. At kung meron ka nito, mga kapatid, magbago na. Baguhin ang buhay. Tandaan mo ito, darating ang panahon, parurusaan tayong lahat ng Diyos. Haharap tayo sa Kanyang hukuman at ang lahat ng kampon o kumampi kaysa tanas o oh, may pag-uugaling lucifer, tayo rin po ay ibabagsak ng Diyos. Kaya po, habang may buhay, habang may pag-asa pa tayong lahat, magbago na tayo. Ayusin na po ang ating buhay, ang ating kaluluwa. Huwag mong isipin na ikaw ang hari, huwag mong isipin na ikaw ang leader, huwag mong isipin na ikaw ang namumuno. minsan sa buhay natin, as if akala natin tama tayo. Nagtuturo pa tayo ng mga salita ng Panginoon Diyos, ngunit tayo pala ay isa ng Lucifer. Gumagamit tayo ng salita ng Diyos, katulad ni Lucifer. Ngunit, hindi natin nalalaman, o nalalaman naman natin, na tayo ay namamali na ayaw pa rin natin baguhin ang ating mga buhay. Kapag kakatong itong mga patid, sa binasa natin, isang magandang paalala sa atin kung paanong ibinagsak ng Diyos si Lucifer mula sa langit. Magandang umaga po sa inyong lahat.